Okay, dito ako sa store na tinatawag na Walmart, which is hahanap kasi ako ng pangdagdag din naman sa ating box. Yes. So, ito yung mga damit. Pero doon tayo, mayroon akong gustong bibilhin din dito eh. So, itong mga pang winter suit na pajama. So, hanap ako dito muna. Dito muna tayo. Matitingnan lang ako dito. Sana makita ko yung kailangan ko. Pili ako ng, mayroon ba chinilas dito? Wala rin natin chinilas. Kailangan ko ng chinilas. Alay. Ayun, may chinelas pala dito. Kailangan ko lang ng chinelas. Medyo ang bigat naman nito. Sakit ata sa pato mga dear. No, I don't like it. Sakit sa paa. Okay. Hanap na lang ako ng iba. So, walang ibang choice dito. Ito dito, chinelas. Kailangan ko ng chinelas. Walang ibang choice ng chinelas. Siguro, Diyos ko, ang bigat naman nito. Ay, magaan lang pala, oh. Magkano siya? Yan, diba? Pero ang bigat naman nito. Ay, naku. No like. Hindi ko like. Hindi ko bet. Ito. Ayun ba rin ang ganda. Ito na lang sigong black. Size 8. Ano din size 8? No. No like. Magkano ba ito dito? Tingnan mo ito mga dear. $12. Yung chinelas na simple lang. Wala ako ibang choice dito. So, dito tayo sa may mga towel. Yung mga towel tayo. Tingnan natin dito. So, kailangan ko ng rag ng aming banyo. Yeah, yung sa aming banyo. Kailangan ko ng rag. Ay, ito lang siguro. Pwede na to. 8 something, no? Ay, haba naman nito. Haba naman siya. Haba siya. Haba siya, oh. So, hindi ito kailangan ko. 8 something lang sana, oh. So, ito yung rag para sa banyo. Ito na lang ang choices na kulay. Ito, ano kulay ito? Bath rag. Kailangan kasi na mga bago, mga dear. Ayan, no? Sinadin. Ayun, dito sa kalaki. Which is, maganda naman, okay naman siya. Yan lang ibang choices. Oh, ito rin. Kasi ganitong kulay, which is
Ah, yan, okay na rin yan. So, hanap tayo more. So, ito yung mga tawag dito. Iba pang banyo na rugs. So, ito yung, what do you call this? Yung pang banyo na gamit din, no? Ay, nako, sorry mga dear. Mali yung aking, ano. Ah. Ganda yun, ah. 598 lang. Vicky. Ate po. So, check tayo dito. Check it out. Oh, ito na yung 794 na ano, towel. So, kuha tayo ng 5. Sa 2, 4 lang to, ah. Kuha tayo ng 5. Ayun. Ah, sorry. Alright. So, ito, dark blue. Siguro pwede na rin to. So, kuha tayo ng 6. Ay, 3. No, 3 tayo. Kuha tayo ng 3. So, ayan na siya. Ganda sana white. Ano na kasi ibang kulay dito eh. Kasi yung ito gray. Itong 274. Ay. Hindi ko abot tong isa dito. So, ito yan mga dear. No? So, ilan na yon? 1, 2, 3, 4 5 6, 7, 8, 9. So, gawin natin ng 10. 298 yung isang bag na KitKat. 298. Ilang piraso yon? Snack size. So, ito yung iba. No tricks, just treat. Yes. Ito yung 100 pieces, 9 something. Yan, Hershey, Treat, KitKat, Swiss Dude. So, ang dami ng mga chocolate dito para sa Halloween, take or treating, or sa akin kasi most likely gusto ko ipapadala. Ito na lang. Ito na lang siguro. Para iba naman yung dagdag natin sa box. No? So, mga binta ng mga pang Christmas decor, mauubos na. Maraming maaga nag-shopping, which is yung Christmas tree nila, yan na lang natitira. So, ito lang mga Christmas tree. Mga Christmas decor. Ay nauubos na, wala na. Kasi ang dami nag-shopping. Mura lang kasi dito. Mura lang din dito. Gusto ko yan. Nilagay namin sa namin. So, yan yung mga stuffed toys. Christmas stuffed toys. So, hanap tayo muna ng yung pang mga sabon. Sabon ang kailangan natin dito.
So, hanap tayo ng sabon. So, dagdag tayo ng iris ring. So, kung okay lang sa inyo mga dear, sino bang maibigyan natin ng iris ring, dagdagan natin yung padala, yung isang nabili ko. Okay? Okay, bili tayo ng toothbrush. Alright? So, dagdag din natin sa sa ating box. Alright? So, ayun ko anong gakunin natin dito. Yan yung mga toothpaste mga dear. So, check natin kung anong makuha natin dito. Alright? So, kuha tayo ng ilang piraso. So, check lang natin, okay? So, tama na siguro itong mga dear. Magdagdag natin sa ating box. Alright? So, ayan. Ang dami kasing may bili dito. Ayan, nandito pala. Nagpakahirap pa ako maghanap kanina ng sabon. Yes. Ayan ang mga pang Halloween na mga costume pang babies. Ayan, dito na tayo, di ba? Kasi malapit na talaga yung Halloween. So, ang cute to. Mga pang babae. So, pang lalaki. Ayan, pang babies. So, ayan. So, dami siya. Oh, thank you. Sorry. Cute ito. Kasi at least ito hindi basta-basta na magkano ba? 50 cents each. Oh, 50 cents each. So, bibili tayo ng gatas. Balik tayo doon sa all the way to the back. Ayun, dito pala. Dito kasi, hindi ko, itong mga ganda naman ito, mga relo, no? Tsaka yung mga alahas dyan. Kanga lang. Ay, yung hinahanap ko sa aking father there, para sa aking father there, wala dito, doon sa isang tindahan. Bibili nga ako ng mga borloloy ko. Borloloy. Borloloy. Kasi, may mga, stud siya. Gusto ko naman siguro stud. Kaso lang, ang cute nito. Butterfly, di ba? Oh, mayroon. J. May earrings pa kasama. Di ba? J. This for joy. Di ba? Ang cute. Ito siguro magkano? Stud din. Kasi hindi ako pwede sa ganitong dear, pakaw. Gusto ko yung mga ganito yung likod. Ganyan yung likod. Ayan, kasi kahit pa paano hindi masyadong makakati sa aking tainga. Ang cute nito, mata. Dami kong earrings hindi ko nasusuot kasi magustuhan ko lang siya, and after that wala na. Ito marami di ba marami siya, pero wala naman akong ibang makita dito. So, dito banda uy, ang cute naman na keychain nito. Magkano ba ito? Magkano yung mga keychain? $4. $4 siya. Walang ibang earrings dito na gusto ko. Stud na naman. Kasi mga dear, yung kabila kong magkabila ang tainga ko is may bali 4 ang butas. Ay wala rin.
Puro stud lahat ito. Stud, stud. Stud lang talaga siya. Anyway, so ayan lang. Maghanap na lang ako sa ibang tindahan kasi wala silang ibang choice today. I don't know why. O baka naman dito sa kabila. So ayan. Ay, mga ano naman to. Pangbata. Ito. Price gift daw ito pang gift. No? So, ayan. So, wala tayong makikita. So, yun na lang.